Ano ba yan? Ang tagal ni Rose, ang init-init. Baka papunta na siya. Antayin na lang natin. Anong oras na ho? Girls, ano? Tara na ba? Okay na ba yung ganitong suot? Ano ba yan, Rose? Wala ka na bang ibang damit? Lagi na lang yan yung sinusuot mo. Maayos pa naman ah. Hayaan mo na si Rose. Nagtitipid kasi yan. Hindi naman sa ganun, Rysel. Sa bagay, pang ukay-ukay lang naman siya. Uy, Rose. Joke lang yon. Tara na nga, ang init dito eh. Sige, tara na, Rose. Nay, O anak, nandyan ka na pala. Saan ka galing? dun po sa bayan. At bakit wala pang ulam na naluto? Anak, wala na kasi tayong pambili ng bigas at ulam. Baka may pera ka dyan. Para makabili at makapagluto na ako. Wala na akong pera, Nay. At isa pa, hindi ko na problema yung ulam at bigas. Wala kang pera? Pero may pambili ka sa mga luho mo? Pera ko naman yung ginagastos ko ah. Oo, pera mo. Pero sana, marunong ka rin magtipid, anak. Bahala kayo dyan, Nay. Doon na lang ako matutulog kila Rysel. Anak! Bitawan niyo nga ako, Nay. Hindi ka naman dati ganyan, anak. Ano bang nagawa kong kasalanan? Ba't ka nagkakaganyan? Hello mga girls, kamusta? Okay lang naman. Ganda naman ng wallet mo. Siguro mahal yan, no? Oo naman, mahal talaga yung bili ko dito. Ah, ganun ba? Matanong ko lang, Mercedes. Sa tagal nating magkakaibigan, hindi pa namin napupuntahan yung bahay nyo. Oo nga, Mercedes. Siguro maganda yung bahay nyo. Tara, puntahan natin para malaman natin kung saan yung bahay ni Mercedes. Tara, para mapasyalan na rin natin. Hindi pwede. Sa susunod na lang. Baka kasi hindi pa nakapaglinis ng bahay si Mami. Sige, sa susunod na lang para makilala din namin yung mami mo. Kaya nga, Mercedes, yung mami mo na lang yung hindi namin nakikilala. Oo, sa susunod na lang para makapaghanda din yung Mami ko. Sabi mo yan, ha? Sige, tara na lang sa bahay. Doon na lang tayo tumambay. Sige, total naka-aircon naman kayo. Mainit na rin kasi dito sa tambayan. Kung gusto nyo, sa bahay na lang kayo mag-overnight para mas masaya. Oo, masaya nga yun. Sige, tara. Nay, nakaluto ka na ba? Nagugutom na kasi ako eh. Oo, anak. Kumain ka na lang doon sa kusina. Saan ka pala natulog kagabi? Huwag yun na lang tanungin. Nakakain na nga. Ano ba naman to? Pansit Canton na naman. Nay! O bakit, anak? Ba't ganito na naman yung ulam? Wala na bang iba? Yan lang kasi nagkasya sa pambili ko, anak. Ano bang klaseng buhay to? O anak, saan ka pupunta? Kararating mo lang. Rose, sasabihin na ba natin kay Mercedes na alam na natin yung bahay nila? Huwag muna, Rysel. Magpanggap muna tayo na hindi natin alam. Sige. Oh, ayan na pala siya. Hoy girls, ang ganda ng necklace ko, no? Oo nga, Mercedes. Ang ganda. Bagay sa'yo. Panay bago lagi ang suot mo, ha? Siguro madami kang pera. Hindi naman. Gusto ko kasi laging bago ang mga gamit ko. Di ba dapat, pag okay pa, sinusuot mo pa rin? Huwag mo nga akong igaya sa'yo, Rose. Ayos lang sa akin na sabihan mo ako ng ganyan. Kaysa naman nagpapanggap na mayaman, kahit walang-wala naman. Uy, Mercedes, grabe ka naman kay Rose. Joke lang yun, Rose. Di ka naman mabiro. Tara dun sa bahay niyo, Mercedes.
para makilala na namin ang mami mo. Wala pa dun si Mami sa bahay. Tsaka makalat pa dun. Sa inyo na lang kaya, Rose? Ano ba yan, Mercedes? Kahit gusto naming makita yung bahay nyo at yung mami mo, parang ayaw mo naman. May tinatago ka ba? Hindi naman sa ganon. Sige, sa susunod, tatawagan ko kayo pag andun na si Mami sa bahay. Talaga, Mercedes? Oo, Rose. Kaya Rizel, huwag ka na magtampo dyan. Sige, Mercedes. Tara, bili na lang tayo ng ice cream. Libre ko. Raizel, sigurado ka na ba na magpapakita tayo kay Mercedes na alam na natin kung saan siya nakatira? Oo, Rose. Parang wala namang balak sabihin ni Mercedes ang totoo. Sa bagay. Ano, Nay? Mauupo ka na lang dyan maghapon? Magluto ka na. Nagugutom na ako. Masakit kasi ulo ko, anak, at parang lalagnatin ako. Pwede bang ikaw na lang magluto? Rose, tignan mo yung ginagawa ni Mercedes sa nanay niya. Ang sama naman ni Mercedes para gawin sa nanay niya yon. Ano ba yan? Sige, anak, ako na lang magluluto. Ito, pambili ng ulam, Nay. Bilisan mo at may pupuntahan pa ako. Anak, may extra ka bang pera dyan? Pambili ko sana ng gamot. Wala. Magwalis ka na lang dyan para pagpawisan ka. Bakit ganun? May sakit na ngayon nanay ni Mercedes. Hindi man lang niya pagsilbihan. Magandang umaga po. Magandang umaga din. Sino po sila? Mga kaibigan po kami ni Mercedes. Andyan po ba siya? Andun, nasa kwarto siya. Rose? Rizel? Rose? Rizel? Paano niyo nalaman yung bahay namin? Uy, Raizel. Di ba si Mercedes yun, no? Oo nga, no. Bakit andyan siya? Maaaring malapit lang dito ang bahay niya. Sundan kaya natin para malaman natin kung saan yung bahay nila. Oo nga, no. Tara, sundan natin. O anak, nabili mo ba yung pinapabili ko sa'yo? Oh, eto na yung sabon. Labhan mong maigi yung mga damit ko, Oo anak. Raizel, sino yung kausap niya? Oo nga, no. Ano kayang ginagawa niya dyan? Anak, may pera ka pa ba? Wala na kasi tayong bigas. Anak? Ibig sabihin, siya ang mami ni Mercedes? Pero, bakit ganun ang trato niya sa mami niya? Ano? Wala na naman bigas? Anong klaseng buhay to? Puro problema na lang. Buti pa yung mga kaibigan ko, wala silang problema. Sabi niya, mayaman sila. At mami pa talagang tawag niya sa nanay niya. Ibig sabihin, mahirap lang sila. Pero bakit bago lahat ng gamit niya? Tara, alis na tayo. Baka makita pa tayo ni Mercedes. Magpanggap na lang tayo na wala tayong alam. Hintayin na lang natin na siya yung magsabi ng totoo. Tama ka, Rose. Tara na. Rose, Rizel, pasensya na kayo kung nagsinungaling ako sa inyo, Bakit hindi mo agad sinabi sa amin? Nahihiya kasi ako sa inyo. Bakit ganun na lang kung itrato mo ang nanay mo? Naiinis lang kasi ako dahil hindi ko tanggap yung sitwasyon ko. Hindi kagaya nyo, nakukuha nyo lahat ng gusto nyo. Mercedes, hindi yan yung sagot sa problema mo. Dapat nagtutulungan kayo. Kaya nga, Mercedes, dapat hindi mo yan ginagawa sa nanay mo. Buti pa kayo, hindi nyo niisip yung pambili ng bigas at ulam. Ako iniisip ko lahat, kaya nagkunwari at nagsinungaling ako sa inyo. Para itago ko sa inyo kung sino talaga ako. Pasensya na. Eto, Mercedes, konting tulong ko para sa inyo. Ito rin, Mercedes, pambili ng gamot ng nanay mo. Salamat sa inyo. Kahit sobrang laki ng kasalanan ko, tinutulungan nyo pa rin ako. Magkakaibigan tayo, kaya dapat nagtutulungan tayo. Pasensya ka na kung lagi kong sinasabing puro luma na yung damit mo. Ayos lang, Mercedes. Huwag mong itatago sa amin kung sino ka talaga. Kaibigan ka namin, kaya tanggap namin kung ano ka.
Huwag kang magpanggap kung ano ka talaga dahil hindi maganda ang kalalabasan. Salamat sa inyo dahil nagkaroon ako ng mga mababait at mapagmahal na kaibigan.